Kamusta kaibigan? Ako nga pala si Sharja, and for today's video is DIY leopard nail art. Tara, let's! So, I'm back. So, ito yung mga kailangan natin. Ordinary lang yung ginamit ko, in a shade of dark brown, black, and golden brown. Yung tools naman natin, yung bilog yung dulo, and manipis yung dulo niya, yung bilog. Then brush, manipis lang din yung tip niya. And then palette, para dyan na dinalagay yung polish kapag gagawa na tayo ng nail art. So first, gumamit ako ng golden brown para lang sa side tip lang natin. Yung pinaka-base niya. Then next, yung pang leopard natin, yung dark brown. Tapos, gumamit naman ako ng yung bilog na tools natin, yung dulo. Yan, parang gagawa lang tayo ng deform na circle, ganyan. Na-deform na circle. So, ganyan lang siya kadali. Basta wag yung totally na bilog siya. Kailangan deform talaga siya. Next naman po natin yung block. Ayan po yung gagamitin natin pang outline dun sa deform na ewan na kung anong shape ba yun. Tapos gumamit ako dito yung brush, yung manipis yung tip, yung dulo niya. Kahit wala naman po kayong ganyan, pwede rin yung hairpin o kaya yung toothpick. Yun lang yung gagamitin nyo. Pwede. Yan. Sorry po kung hindi ko na isi-center sa camera yung kuko ko. Papunta atang Mars to eh. Pagkatapos, ayan, pagkatapos natin guhitan, maglalagay naman tayo ng dot sa side tip na ginawa natin. Ayan, bilog-bilog lang. Dot. Ganun. Pandagdag dekorasyon lang naman. Diba? Next naman yung gold. Yun, ginanyan ko lang siya. Dot. Then, patuyuin natin. So, pag tuyo na siya, yan. Gamit ko naman ngayon yung tip, yung bilog yung dulo. Yan. I-line lang natin siya ng ganyan. Parang pa-letter C lang. Pero hindi siya yung buo-buo. Bubuin mo letter C. Pag ganyan lang. Yan, iline lang natin yung mga gilid-gillards. Yan. Parang katulad nga sa leopard. Di ba nga? Leopard yarn. And sorry po hindi ko alam na hindi na pala nakatapat sa camera. Sharks sobrang busy kakadut-dut. Hindi na napansin, hindi na pala nakaharap sa camera. Then dito guys, gumamit ako ng striping tape para maging guide ko.
Then, mamaya tatanggalin ko siya kapag tuyo na yung nail polish na ilagay natin. So, ayan, tuyo na siya guys. Tanggalin na natin yung tape. Make it sure lang talaga na tuyo na siya bago nyo tanggalin yung tape. So, same lang din po sa ginawa ko ng una, kung paano natin siya dut-dutin in nail art. So, nahirapan ko talaga ako sa kaliwa. Kanan kong kamay pala. Tapos yung kaliwa yung pang gagamit kong pang nail art. Talagang nahirapan ako dun. Kaya, pasensya na, hindi siya perfect. Ganun talaga. Practice makes perfect, but nobody's perfect. So, why practice? Ano daw? Then, last but not the least, syempre, bato. Bato ni Darna. Ginto na. Social. Ayan. Dagdagan lang natin siya ng ka-ek-ekan, ka-artihan. So, last, top coat. I use gel coat dito Gel polish pala. Gel coat. Ano yun? And there you have it. Hope you like it, guys. Give me a thumbs up kung gusto niyo yung ginawa natin. Kahit ako yung gumawa. Don't forget to subscribe and see you on my next video. Bye!